Indo si tayo. Adnitayan ka? Da. Adnitayan ka? Da, indo ka. Yun. This is my special addiction. Mama is life. Without mama, no good. No quality. Kung lagi naka madong siya rinibiti. sumingaw ko siya kagina dia miyaw mako na raw miyaw kadirisip. Ako nang basi. Yun. Sidap sa araw man para sa'y makigay naganatan sa walay sa babang sa ladika sumiyong sa mawatan makapigil galing sa ayaw mararasay uwani kong ganatakam imbaal sa tadaman diripatan ikudem kalipatan. Sa pinaglan ayaw mararasay uwani kong ganatakam baal sa taliman. No, Bama? Di? Andok ka? Di kan tayo si Bama? Amay. Amay po ha? Nga si Bate ba? Terus kanini pembama. Ha? Sa mga Maguindanao, Bama sa Maguindanao di? Ah, mayroon din? Yun. Ah. So yo, what's up mga ito? Anyway, medyo haggard, no? Paano kasi? Ating gabi, wala ko sa bahay. Kaya until now, medyo haggard pa. Iba kasi yung buhay artista. Ganito. Yun. So, natadiri karon nag-isaya pa ta. Nandito tayo ngayon sa Barangay Malayg. So, tayo ay nagpa-car wash para medyo okay naman yung sinasakyan natin. Wow. So, while waiting sa pina-car wash natin, so ito, mama muna. Tinanong ko yung mga Maguindanao kung mahilig daw sila sa ano, kung gumagamit din sila ng mama. So, yun.
Meron din doon, nagmamama sa kanila. This is my special addiction. Wow. Mama is life. Without mama, no good. No quality. Yun. So, ito mga ninuno natin, grabe. Grabe sila mama. Ang tawag dito sa Marano is imbama. Wow. Ito yung tinatawag na namat, yung dahon ng, hindi ko alam kung anong English dito or Arabic or Chinese. Basta ang pagkakalam ko ito is dahon ng namat. So, kailangan dapat may mga sangkap yan tulad ng yan o. Marami siyang food coloring. Pero pampalasa ito para maging pula yung ating mama. So, ito siyempre hindi rin mawawala yung tinatawag na mamaan. Ano kaya sa English itong mamaan? So, pag-aralan ko pa muna ha. Pero in Tagalog, mama. Basta yun na yun. Maranaw mamaan. So ito. So para mabuo sila, kailangan din natin ng isang troso. Ito yung tinatawag nilang tabako. Ito. Bumili ako yung malaki na para pang mas matagalan. Ito yung nagbibigay init dito sa mama na to. Wow. Ano ba to? Tutorial? Paano magmama? Parang hindi bagay sa akin itong new haircut natin. Sanay kasi ako sa long hair. So, siyempre, kakainin natin ito. Sobrang yummy. Parang rin siyang bubble gum. Parang rin siyang bubble gum. Yun. Para mas lalong laging masarap. Wow. So, kailangan natin bumili ako kanina ng sarda. Ito, hindi naman siya gano'ng kamahal. Nasa 350 lang. Pampatamis. Kumbaga, kapag luluto, kailangan ng namnam. Di ba? May kailangan lagyan ng Ajinomoto, kailangan lagyan ng namnam. Yan, iba't ibang klaseng mga sangkap. Tutulad din ng pagmamama. Marami rin pangangailangan. Para mas maging masarap, yummy, at saka pampastrong, pampalakas. Wow. So, see you later, bang. Yun na nga mga idol, wow. Ito, natapos na. Natapos na tayo sa ating vlog for this day. So, ito, uwi naman tayo sa ating bahay. So, shoutout dito sa karwas nila dito sa may Malaig. So, pinaganda nila yung ating sinasakyan. So, see you later, bye.